everybody! Hi mga boss! And welcome to our special vlog for today dahil it's Brenda Mitch's birthday. So meron tayong palaro sa kanya. So ang tinatawag natin dito ay choose your brief o yung mga boxers. So ayan, ay sadali. Baka malaglag. Halika rito player! Halika rito player! Oh, bawal mo siyang hawakan ha? Bawal mo siyang hawakan, bawal mo siyang pakatitigan. Ano ba yan? Okay, ang premium mo. Patalahin naman yan. Okay, Dapat dito, ganyan, oh. Ganyan, para ma-feel naman nila yung, oh, malay ba nilang brief ba yan? So these are the briefs and boxers of Brenda. Pero, kung mapapansin mo, yung mga bago dyan, yan na yung gift ko sa'yo. Yung tatlo lang yung akin dyan eh. Hindi akin yan, tatlo akin yan. Ito po yung itlog. Oh, itatanungin ko muna sa'yo, alin ang akin dyan? Itong red, itong green, ito, tsaka ito. Diba? Hindi mo alam? Oo, kasi ito yung mga binili ko. Hindi sa akin to. Ah! Ako binibindot! Hindi sa akin yan. Oh, diba? Ito lang yung sa akin. Ano ba yun kasi? Huwag mo nang binibindot. Kasi itong game na tayo hatid sa atin ng International Marites, headed by Nanay Ana Cackerel Grantisa. So what do you want to apply? I didn't have brief? Ha? No, in addition to your collection. Kasi di ba nakikita nila yung brief mo na hanggang ano na, highways na. Actually guys, mababa ng brief ko ngayon guys. Ah, di ba? May mga pa-highway siya. So, kailangan mo lang mamili ng brief. Yung pinaka-last na brief na mapipili mo, yun ang makukuha mong regalo. Yung pinaka-last na brief? Yes. So, sasabihan na kita, may mga items na nandiyan. Meron ding mga cash. So, meron siyang 1 peso, 50 pesos, ano to, deal or no deal? 100 pesos, 500 pesos, Pero mga may baga, 1,000, may 2,000, at may 5,000 pesos. So, kung ano yung makukuha mo, sa'yo na yun. Kunin ko na ito. Wait lang! Hindi! Naka-record, hindi naka-record. Kailangan mo munang mamili. Ayan. So, dapat di ko nakikita ano, or ano ba? hindi. Ilan ang dapat ko piliin? Isa-isa yung i-eliminate natin hanggang sa isa na lang yung matitira. Ah. Okay? So, pipili muna tayo ng unang i-eliminate. Una mong aalisin. Dapat dito. Yung mata niya kasi naka-scan eh. Naka-scan yung mata niya eh. Kitang-kita niya eh. Okay. Ready? Di ba okay? I'll choose Unahin natin. the brute. The black one. Ito. Kasi parang wala siyang laman. So, ito yung una natin aalisin. Sure ka na? No deal or no deal? Sure ka na? Sure. Sa itong blue. Tingnan natin kung ano yung una niya. Ikaw na kumuha. Tapos, i-open mo siya ha. Dito, yan, sa harap. Ready? Parang mayamoy itong brick ni Gigi. Bago yan! Kamibili ko lang. Oh. Goodbye, 1,000. 1,000. Okay. So, 1,000 na. Sa'yo na yan. That's my gift. Yan na yung brief. Hindi mo na niya size? Size ko to. Kanya yan. Alam ko yan. Okay, Brenda. May 1,000 pesos. Pwedeng sa'yo na to. So, tanong. Suot or bunot? Cards. So, bunot Play. tayo. Bunot tayo. Bunot. Bunot. Okay, tingnan natin. Para sa next item, next prize. Wala. Ay, piso! Dali ko ka na yung piso. Piso, Dali ko ka na yung yes. piso. Okay. Sa'yo na tong ano. Kasha din yan. XL din yan. Salamat at dagdagan yung brief ko. Next! I'll choose red. Yes, isa to sa mga favorite niya. Sure ka na? Yeah, bench. Hindi naman sa kanya yan. Kanya Dancing to. yan. Akin yan. Okay. Gandahan. Oh my God, may papel. Ang laman ay... 100! Okay, babay 100. Meron kang 1,101. Ano natira na lang dyan? 500? Kukunin mo, suot or bunot? Play. Bunot. Bunot. Ilan lang ba dapat? So, meron pa siyang
May dalawang regalo pa dyan. Tapos meron pa siyang 2,000. Meron pa, andyan pa rin yung 5,000. Kamadaling sabi. Bunot ako nitong stripe. Sure ka na ba? Sure. Hi! Sure ka na? Sure nga. Okay, ang premium mo ay... Ah! 50 Ang lakas mo mga tanong! Sa'yo na to o bunot? Bunot. Ilan ba dapat? Kasi pag nakuha mo na yung 5,000, wala ka rin chance makuha. Pero andyan ba yung 5,000? Oh? Paglugo ko yun. Pag wala, eto kasi... Ilan ba kasi dapat? Basta may isang matitira. Kunyari, nakuha mo na yung 5,000. So, ang pinakamalaki na lang natitira is 2,000. So, o-operang kita ngayon ng 1,151. I'll go for brute. Bunot. Bunot. Mukhang iba talaga yung instinct niya. Iba yung radar niya. Okay, tingnan natin. Nakuha mo. Buksan mo na. 2,000! Okay. So, meron kang 3,151. 3,151. Bunot. Suot at bunot. Okay, bunot siya. So, regalo ha. Yung iba, regalo lang yung mga items na, ano mo, gano'n. Ito. Sure mo na ba? Bibigyan kita ng offer. 3,151. So, ang natitira na lang dyan ay dalawang item. 500. 500 at saka yung 5,000 pesos. Siguro di mo na ang pagpili. Ito alam ko to eh. Ito? Tawas yan. Tawas yan. So ano? Yan mo na. Taray ng mata ni Brenda. May kita ko to. Ah, diba? See? Pili ko isang item dyan, condom. Sino nag-chuchu sa'yo? Hindi, kasi sabi mo related sa akin. Alam ko yan. So, ang 500 ay nandito, ang condom ay nandito. Kasi ito yung 5,000. Pili. Bawal pindutin! Mamunta mo kang dikis. Go, pili. Para sa tatlo na lang yan. Ito na nga. Okay, is that your final answer? Yes. Final answer. Final. Sure na? Hindi. Sure na to. Matagal pa ba 10 minutes? Sure na to. Sure na nga. Okay. Kain pa. So, meron ka na ng dalawang item. Handahan na. Handa na. Brenda, buksan mo na. Oh! 5,000! 5,000! Para maganda editing. So, dalawa na lang. Tama yung hinala niya na may isa siyang condom. At ang Ito kasi yung condom. I go for this one condom. okay, sabay na natin buksan. Hindi ba? So that is the condom. This is the 500. 500 pesos. Happy birthday! Kasi ako ang condom. Hindi. Tapos, meron din silang mensahe para sa'yo. Andito yung kanila message for you. To Brenda Damage, that Marites will be looking forward sa mga future posts mo pa. Asahan mo na nasa likuran mo lang kami palagi kasi kung nasa unahan kami, baka madapa ka. Ha. Nagjo-joke si Ilan. Seriously, all these years, we only have but love for you, Brenda. The International Marites will be forever grateful that Brenda brought happiness into our lives kahit pa ano ang sabihin ng iba. So, alam mo yun. So, for sure kasi most of them naman ay talagang kilala kanila. Yan na? At alam na nila kung sino ka talaga. Kaya naman, bago pa man natin i-reveal ang isa pang regalo nila sa iyo, gusto mo muna natin pasalamatan. Yan, ang lahat ng ating mga taga-International Marites. Uy,
mag-thank you ka muna sa kanila. To all Thank you of so much, International Marites. Thank you so much for being there all throughout my journey, even before my PBB days. Thank you, headed by Mama Ana Garantisa. Thank you so much. And to all, of course, to all the people na nag-share din ng kanilang blessing for you. To Ate Rowena Florida Vlog. Ay, Ate Jentel. Rowena. Ayan sila. Thank you so much, Mama Garantisa. Thank you so much, Rowena Florida Vlog, Mama Weng. Thank you so much, Ate Jenka, TG Heart. Thank you so much. Persilicious Vlog. Thank you. Sigs Vlog. Pupunta ako mamaya, wala akong laro bukas. Pinagsabi dito. Hoy! Thank you, Ate May. Thank you, Bernard Teams. Simply Amori Vlog. Ay, thank you din, Janelle Cervantes. Ayan. Ate Maria Estrada, Ate Bella Vasquez. Thank you so much. Ate Amy Baligot, Serna. Tita Clea, thank you. Tita Clea Maris Rusada. Rica Rinopal, Cedinho Love, Grisel Catutal, Glyza Rodriguez, Julie Patrimonio, Jonelyn Nopis, Ermelinda Narciso, Cecilia Bulaon. Say present if your name is called. Thank you so much, graduates. Ayan, maraming salamat. At dahil dyan, nandito na ang 50,000 pesos. Para sa... Yes! 5-0? 1,500, 1,500, 1,500. 1,000, 2,000, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,000! 15,000! Thank you! Yay! Kasi actually, nung mga nakaraang araw, nag-uusap kami ni nanay. Ano bang kailangan? Ano bang gusto ni Brenda? Sabi ko, honestly ma, napakarami niyang kailangan. No, hindi, kung ano daw yung, kasi gusto nila sana, yung ibibigay nila sa'yo, is yung pwede mo magamit sa farm. So, ang dami ko sinuggest. So, nakwento ko, syempre, nag-chismis ko sa kanila yung mga planong pagbubungkal and everything, na even our, yun. Then, sabi ko sa kanya, kayo, Nay, kung ano na lang po yung kaya ng grupo na gusto niyo ibigay for her, then siya na bahala nun. Kasi niya dadalhin yung pera. Yeah. Kasi alam naman niya si Brenda, no? Generous yan. So, bibigyan niya akong 5,000. Ulul. So dahil nagkaroon tawas kasi si Ma'am si G po talaga ay hindi pwedeng maligo ng walang tawas kasi nagpukuskus po siya sa kanyang singit at kilikili. Tapos, itong condom din naman, gabi-gabi naman siyang merong partner dito ng mga estudyante. Wala, ano yun, kasi nagsiseminar kami, tinuturuan ko sila sa mga kaya nga, oo. Alam niyo ba itong condom na to ay para to sa protection, di ba? Yes. So, i-demo po namin ni Ma'am si G paano. Hindi nakasama sa games yun. Itong tawas naman to para to sa mga member ng International Marites na medyo maluwag-luwag na. Lagyan niyo po ng tawas para sumikip pag ganun, pag tinitira ka. Ganun. Ayan, again, happy birthday. Thank you, International Marites. Ikaw na bahala kung saan mo siya gustong dalhin. And, ayan, pagdamutan mo na yung mga regalo ko sa yung boxer and brief. Thank you sa mga brief. Grabe talaga. Sabi ko kasi, nakakawa na yung ibang brief niya, talagang papunta na sa highways. Kabala mo ka mo. Kasi minsan kasi panty ni Ma'am si Gina susuot ko eh. Kasi meron kasi ako panty na pula na bili ko sa Davao. Bumili siya ng panty sa Quiapo, sa Ungpin ba yun? Oo, kasi meron siyang pinabless yung pepe niya. Bumili siya ng pula para swerte. Wala rin, hindi rin siya sinisipot ng Blake. Happy birthday! Thank Again, you. maraming salamat International Marites. Ayan sa inyong lahat. I love you all. I love you, thank you. Thank you. Ay, kay Kuya Bernard Team, salamat. Thank you. Lunch lang kami. Tatay, get well soon. Tatay Gandisa.